So yun guys, ngayon papunta kami ni Ivan ng Bicol. Sorry madilim kasi against the light. Ang street light lang, wala akong hawak na ilaw. Mamaya tignan natin kung ano yung mangyayari sa daan. So yun, video tayo ng konti lang kasi madilim, hindi tayo makakapag-video ng maayos. So yun, bye, ingat sa amin. So yun, stop over lang muna kami guys. Ano yun, nakakatulog. Tatlo kasi, kaya akala ko dito tayo dadaan kanina. Laguna pa lang kami, Binyan pa lang. Gulat ako dyan. Saan pupunta to? So ayun, nasa Quezon Province na kami. So yun guys, andito na kami sa Naga. Ang oras natin is 9:09. Siguro makakarating kami doon ng mga 10:30 or 11, mga ganyan. Yun, nakakapagod pero enjoy. Sarap. Masarap sa pet. Mukhang may kalyo na yung pet ko. So yun, mamaya. Hindi pala to alam ng dalawa kong kaibigan, si Vince tsaka si Randy. So yun, kunyari kinausap kasi nila ako kagabi na punta daw ako dito. Yun nga, kunyari din si Ivan, buti na cancel isang lakad, kaya yun tuloy kami. Hindi tayo mamaya. So yun guys, dito na kami. Init. Dito naman ako sa Batok. So Bicol na naman ako. So yun, hindi kasi alam ni Vince. Sinetap namin ni Ivan. Kunyari, siya lang mag-isa. Tapos siya lang mag-isa nagpunta dito. Tapos siyang kasama. Pero paiba na ako, nagpababa ako dito sa may sa may kanto. Yan. Sabi ng camera. Yan. Tignan natin kung ano magiging reaction nito.
Hingil ako. Yan, para hindi niya mahulaan. Kaso alam niya kasi yung damit ko. Yung jacket ko. Ayan, dyan isa. Tinatanong niya sa Ivan. Kaya natin. Hingil na ako eh. It's a prank!